So guys, aalis nga wala kami ngayon. Kami ay mangingisda, mainit kasi ang panahon. Kaya, mamaya na ulit. Kami sabay. Paano? So guys, nandito na pala kami sa aming pangbibinwitan. Lagi na yung paing Purina. Purina to guys, sa Kaharina. Oh. Doon ba sa Almonte na lang ha? Doon sa ano yun, malaki isda. Ayun na, ganyan lang ako guys. Mait lang para agad makain na isda. Op, hindi nadali ah. Mukhang ihaw nyo rin na, huli natin bangus. Ihaw nyo rin. Oh, Ay! Bulati kaya dito? Dito pala, dito ako muna ng ano eh. Isang araw. Ito. Ito dito. Ito isa. Isa na ako guys. Oh. Ano ba siya? Ay, ako pala. Ano ba natin? Pakita. Oh, dalawa na. Kunti yung bulati guys oh. Kaya magpakita ng mga bulati. Natatago? Kaya ako. Dito tingnan sa bulati. Tara guys. Punta tayo ulit. Baka ito na.
Patakawalan natin! Taba ng batok. Hello guys, papakawalan namin itong pagong. Puro yung isang paa. Yung bone yata ito. Ang dali na. Hindi na. Ayun. Ang bilis! Ah, puto bilis!